Welcome sa channel ko. Kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. At huwag mong kalimutan na i-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos na ilalabas ko. So yun, bago tayo mag-start sa paggawa ng Spirograph, ipapakita ko muna sa inyo yung mga materials na kailangan natin. Siyempre, pinakauna, yung t-shirt na gagamitin natin. Since bleaching ang gagawin natin, dapat colored or black shirt. Then make sure lang guys na 100% cotton. Ang gamit ko palang brand ng t-shirt is Gildan Premium Cotton. So yun, kasi pag gumamit tayo ng poly cotton or 100% polyester, may possible talaga na hindi natin ma-achieve yung pinaka-outcome ng bleaching, kasi ang pinaka kulay talaga niya pag nag-bleach tayo is orange. Pag gumamit tayo ng polyester or polycotton, possible na maging gray. Then next, yung gagamitin natin ng bleach is Zonrox Original. So since nasa PH tayo, alam naman natin na isa to sa pinakasikat na bleach dito sa Pinas. Guys, meron ding ibang Zonrox katulad ng color shade. So, hindi yun dapat. Ang gagamitin natin, Zonrox Original. Then next, spray bottle. Spray bottle, since Spirograph yung gagawin natin, dapat detail yung pag-apply ng bleach. So, kailangan natin ito. Kasi kailangan control natin, hindi makalat. Then, sa pagtay naman, optional, pwedeng goma, pwede rin tali. Ako kasi ang ginagawa ko, o ginagamit ko, tali. Then, since Spirograph, kailangan yung pleats natin detalyado. Mas maganda kasi yun, kailangan bilang natin yung pleats. So, ang ginagamit ko para doon is forceps. Then, mini tweezer at pusher. So yun guys, ito yung mga materials na kailangan natin para sa Spirograph. So yun guys, tapos na tayo mag spiral na clockwise. So ito, itatayin na natin siya guys. Ang ginagamit ko nga ulit, wala tali, tapos ginagamitan ko siya ng ipit. So pwede nyo rin gayarin to kung gusto nyo masikip yung pagka tayo sa damit. So roll nyo lang siya dito. Then hanapin nyo yung part na to, bandang neck siya. Basta malapit, lagi nyo tatandaan malapit sa etiketa. Ako kasi ito medyo semi-bowl type to, kasi may mga spiral na from basic, tapos may pleated, may super spiral. Ito semi lang kasi hindi pa tayo ganun kagaling, kaya yan, patayin na natin siya. So mag-focus tayo sa taas kasi ito yung lalagyan natin ng blush, itong upper part, itong bowl part. So sa ilalim, kahit hindi na masyado. Yung ginagawa ko, dalawang ulit para medyo masikip talaga. Makikita nyo yung pagkasikip nga siya, nag-deform siya eh. Pero pwede naman natin siyang maalis. So ito guys, tapos na natin sa ital. So gagawin natin yung first part ng bleach, which is i-bleach natin yung upper part, itong bowl part. So yun guys, andito na tayo para mag-mix o magtimpla ng bleach na may kasamang tubig. Dapat ang ratio nila is 50-50. 50% water, 50% yung bleach. So ako, ang ginagawa ko, rekta timpla na. So basta una kong nilalagay itong bleach para tatansyahin ko lang yung tubig na kasing pantay niya. Oops, taga lang. Bago ang lahat, pag mag-bleach tayo, kailangan natin ng face mask. Hihintayin lang natin siya 5 to 10 minutes. Ito yung kinaganda ng cotton 100% kasi pag-apply pa lang natin ng bleach, siguro seconds pa lang, mga 10-20 seconds makikita na natin yung reaction ng damit, ng fabric. So yun, mamamonitor naman natin yung next na gagawin natin is i-dryer ulit natin siya. Parang yung pinakauna, i-dryer natin siya for 5 seconds tapos iikutin natin ulit siya ng counterclockwise naman. So yun, i-dryer lang natin siya at pipigaan. So yun guys, tapos na natin siya i-dryer. Yun, ang gagawin natin sa kanya, iikutin natin siya ng pabaliktad or clockwise naman or counterclockwise. Counterclockwise naman gagawin natin. So ang main focus kasi natin dito yung front ng damit. So kung mapapansin nyo, yung front mas detail siya kaysa sa back. Sa back lumabas naman yung bleach kasi hindi siya detail, pero sa front pulidong pulido. So, ang gagawin natin, iikutin natin siya ng pabaliktad. So, take note guys, dapat kung ilan yung pleats na ginawa mo sa first spiral, yun din yung gagawin mo sa second. So, halimbawa, yung pagkaagawa ko dito, 19, binilang ko siya. 19, so kailangan natin ulit, kailangan bibilangan natin yung gagawin natin pleats. Then hindi ko kaya i-counterclockwise nang nakaharap yung damit, clockwise lang kaya ko siyang ikutin, pero counter hindi. So ang gagawin ko, sa likod ako mag-iikot. So yun game, andito na tayo sa second part ng pag-apply ng bleach. So yun, pinaliktad ko siya, then pag-apply na natin siya ng bleach sa flat part natin siya lalagyan, kasi ito yung front eh. Yung bowl part, yung likod, tas yung flat part, ito yung front. So kanina kasi front yung nilagyan natin, so ngayon front ulit para magpantay sila. Game.